Kay Mami, Aldi. Bakit binibilhan mo siya? Ano pala ano na iba tao? Ano mo? Drone. Parang nga nila. Mayroon na siya, oo. Siyempre, akin yun. Bayaran mo ako. Magkano lang naman yan? Mura. Bebe, huwag mo yaka. Bakit yan ang pinili? Ay, takpan ng bebe yung ano. Ganda. Ang may day ko sana. Saan si mami mo? Saan si mami mo? Wala ba? Ang mo, may nagpipicture. Sigurado magdadala mo yung